Ano gagawin mo sa Dolores? Malabo yung salamin. Nakita na naman kita, tarantado ka ha. Alam mo, andyan lo. Nakalim yung salamin. Ano mo maganda? Op. Ay, say, magkalit nagpupunta dito. May ahas dito kahapon. Iwa ka lang lalaipa ng uli. Nahuli ba? Saan nahuli? Alataw! Ano kaya drive dito? So yan. Ano, maririgit ka pa ba natin dito to? Ano si Jamin? Ito, nireject ka na niya. Oh. Ayan, ganyan sa... Ay, ganda oh. Uy, video. May ordin. Saan kayo? May ordin. Ordin. Asan na? May ordin. Kasi ordin. Ito. Kaya mo naglabasan yung ibang... Sama mo. Nagkadiin-diin yung parang. Sabay tingin eh. Yan na nga eh. Dati na yan. Lalaat. Ayun, may nangitlog. Kaalisin mo na yung malit. Sayang mo rin. Kulang na. Kasi... Malaglag. Mga gusto mo sa iin. Nakahamba lang yung mga nguso niya. Kulangan ba? Ay! Tingnan ko kung kulangan eh. Kulang-kulang. Kulang-kulang nga. Mangingipin sa lobyo. Yung mga bata. Sa isang doon. Sa kong dyan tayo. Tara rin kaya manggayang ba mo? Ayoko. 40. 160. 40 pala itong kulang. Oh. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 160 ha? Tingnan natin yung isa rito. Ba't ba ang dami nito? Tatlo to. Dalawa ulit kanya. Ano yan? Ah, pambanto. Pagmantul siya. Kaya hindi ko kaya pumunta rito na. Ay, dati nakabuto na yun ng kotse. Ano? Parang nandun raw maglulos. Di. Ah, pare! Asan ba? Nangaran dyan na. Asan yung manugang pa lang? Hindi ko nakita. Nagsisigabasan nyo ha. Gagamba sa ako. Matapang pag sa cellphone eh. Ang cellphone oh. Galing. Galing mo lang ka. Red. Red. Yellow. Ba't nandun? Orange, saka dilaw. Red. Galing. Orange, dilaw. Dilaw? Ito yung Huwag na magsasalita ng Sabi video ko ako. naman dito. Sasalita pa eh. Mamaya ka lang ako bahala sa'yo. Nangangara ako. Yan ba? Bakit ba napunta dyan? Hindi kayo ko sa'yo. Baka galing doon sa loob nung ano yun ah. Hindi mo ba kayang rijikan? Yung pupunta ko rito, kukunin ko na lang. Kasi yung ako pa gagawa ng ganito, kasi trabaho na ng ahente to eh. Yung ako pang kukuha, tapos dadalahin mo rin sa akin. Kasi kung pupunta pa ako rito, wala na akong panahon. Sinabi ko sa'yo kasi, asan ba si Pare Nando? Pare Nando naman, pag ginawa mo ahente, hindi nagbabayad. Wala daw siya hindi binayarang ahente. Nangilan ako.
talaga.